Good morning guys. May naayos ako dito na Samsung, binuksan ko na. Ito yung model number niya. Ayan. UE 328 4500 AR. Testing natin. Saksak ko. Power on natin. Tanggalin ko muna. Yan. Power section ko. Yan, pero hindi pa umiilaw yung backlight. Check natin mga voltahe. Check natin dito kung may 12 volts siya. Meron. Ito sa kabila. Meron din. Dito sa may coil, mag-check tayo. Meron. Sa kabila din. Meron din. Nabul tayo din itong coil na ito sa kabila, sa kabilang paa. Meron din. Ito naman isang coil. Meron din. Kumpleto naman ang mga voltahe. Meron din. Tanggalin ko matong saksakan. Subukan kong ihang dito kung iilaw yung backlight. Saksak. Wala, hindi umiilaw yung backlight. May voltahe naman dito sa kapasitor. Ano? 109, 110. Meron din dito. Check ko yung backlight, baka may pundi. Kasi sabay ng may-ari, may sound down. Ginagamit nila sa HDMI. Dito nila ginagamit.
14, 15, 14. Check natin yung backlight. Yan ang may voltahe naman dito. Ito sa backlight driver niya. Check ko muna guys. Ito na guys, natanggal ko na yung panel. Itis natin itong backlight niya. Gamitan ng backlight tester. Switch on ko na. Ayaw umilaw. Yan, umilaw lahat. Ay, meron din dalawa hindi umilaw. Ito umilaw lahat. Umilaw din. Ayaw. Ito may punding dalawa. Palitan na lang natin itong lahat ito, one set. Kasi pag isa-isa lang papalitan, sa susunod, iba na naman ang mapupundi. Kaya minsanan na lang itong palitan. Okay guys, bibili muna tayo ng ipapalit dito. Ito na guys, dumating na yung backlight na nabili ko online. Itong nabili ko, aluminum na yung likod. Yan o, aluminum. Yung dati, parang PCB lang. Ito. Parang PCB lang, kaya siguro madaling uminit. Yan o. Ayan, parang PCB lang. Pero itong nabili ko online, aluminum na. Hindi ko na-video yung pagtanggal kasi wala namang paghahawak. Check natin ngayon sa backlight tester. Dapat pare-parehas ang voltahe niyan. Check natin itong una. Yan. 24.2 ang pangalawa. 24.2 din. Pangatlo. 24.2. Pangapat. 24.2. 24.2. Okay lahat. Pare-parehas ang voltahe. Ilagay ko muna guys. Maganda sana kung may tagahawak. Ganyan lang naman. Isasakit lang tapos ipapasok yan. Ganyan. Tapos dito. Yan. Mahirap nga lang mag-video saka maglagay pag iisang kamay. Yan. Pumasok na. Yun. Ito muna to. Pag magpalit kayo ng ganito guys, pag may backlight ang problema, buo na lang napalitan nyo.
pero depende sa customer. Kung gusto niya, isa lang munang papalitan. Kung hindi niya kaya yung presyo, kung wala siyang budget, isa lang muna papalitan. Depende sa pag-usapan nyo, pero kahit i-explain mo kung yun ang gusto niya, hindi siyang masusunod. Pero para sa akin, palitan na lang lahat, mas maganda. Dito guys, ipasok nyo lang dito, tapos pisilin nyo dito hanggang mag-click. Yan, yan, papasok nyo. Yan, ang bili ko sa online ito 511. Yan. Yan, okay na. Okay guys, ilagay ko muna yung panel niya, tsaka yung mga cover niya dito. Ito na guys, nailagay ko na yung takip sa likod. Testing na natin. Ilagay ko na yung saksakan. Ayan guys, pwede na. Tanggal yata yung saksakan sa likod. Yan. Okay na guys. Testing na lang. Ito may puhit lang oh. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung notification bell para updated kayo sa upload kong mga bagong videos. Maraming salamat.